Pinangunahan ng mga kawani ng Civil Service Commission Regional Office 1 at CSC La Union ang Coastal Cleanup Drive na isinagawa sa Barangay Pagdarawan, San Fernando City, La Union. Nagtulong-tulong ang mga kawani ng CSC sa pagpulot ng mga basura sa dalampasigan, isa sa mga baybayin sa mga inaalagaang tourist destination sa probinsya. Kaya napaka-importante na mapanatili itong malinis para na rin sa sektor ng turismo at maging sa pagkukunan ng pagkain at kabuhayan ng mga residente. Samot-saring basura ang nakolekta sa aktibidad. Ang pagbibigay ng serbisyo, hindi lang siya nakakonfine sa mga offices, sa desk. Kailangan din tayong mag-provide ng serbisyo, public service sa mga komunidad, particularly sa ating environment. So ito po ay actually institutionalized na po ito na activity ng Civil Service Commission. Coastal cleanup exclusively for CSCR1 employees and the CSC La Union and all field offices in Region 1. At meron ding separate na coastal cleanup at the provincial level in partnership with bawat province, kasi meron kaming tinatawag na Council of Human Resource Management Practitioners. So sila yung aming kaakibat to request government employees and to help us in this very meaningful activity. Nagsagawa rin ang mga kawani ng iba't ibang sangay ng gobyerno sa isinagawang tree growing activity sa Botanical Garden sa Barangay Kadaklan, San Fernando City. Mga Nara seedlings ang sabay-sabay na itinanim. Ito po is a manifestation of our makakalikasan na core value of government employees. Kung maaari sana, lahat mga government agencies ay magkakaroon ng isang area dito, planting site within the Botanical Garden to adapt as their planting sites. And it so happen, available po dito. So dito na rin po kami at in-invite natin mga agencies na nag-participate po. Hindi lang tree planting, kundi tree growing ang konsepto ng aktibidad. Malaking bagay umano na may mga nakatanim na puno sa lugar dahil nagsisilbi na rin itong habitat ng mga organism na nagbabalanse rin ng ecosystem. Ito po ay hindi ordinaryong tree planting activity wherein ito po ay tinatawag po nating tree parenting wherein hindi lang po dito matatapos na isang araw na nagtanim po sila bagkos ito po ay babalik-balikan nila hanggang makuha po natin yung 100% survival rate po. Ang mga aktibidad ay bahagi pa rin ng pagdiriwang ng 125th Philippine Civil Service Anniversary na may temang bawat kawani, lingkod bayani. Puso, dangal at galing para sa bayan. Kasama po yan sa core values ng government employees, yung makadiyos, makatao, makakalikasan, makabansa, yun po yun. So, isa po yan. So, kasama po yan ng we care for the environment, we care for the future, we care for our children. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.